Ang gusto talaga nila yung pares eh. Hindi ko alam kung bakit nagugustuhan nila kasi balik-balik sila. Tapos yun pa rin, taka yung buto-buto, hinahanap nila. Kung minsan, hinahanap pa nila yung taba, gusto din yung taba. Dalawang palo. Saka dalawang palo. Ang serve ko ng pares ay baka talaga siya, malambot at saka hindi siya tipid, madami siya mag-serve. Kaya isa rin siguro yun ang nagugustuhan ng mga customer na binabalik-balikan nila kahit na umuulan, kahit araw, gabi, nandito pa rin sila. Hindi sila umaayaw. At saka yung dami siguro nung serve ng kanin, at saka yung pakikitungo sa kanila. Ako si James De Los Santos, na may-ari ng James Pares, #1, na binabalik-balikan ninyo dito sa Maria Orosa, Malate, Maynila. Kasi binansagan po nila akong James, na yung pangalan na yan, mga customer ko, sila ang nagbagsag sa akin yung James na yan. Kaya yun na rin din ang pinangalan ko dyan sa James Pares na yan. Kaya tinuloy-tuloy ko. Mula umpisa pa lang hanggang doon sa MBI noon, yun ang kinuha nila, pinangalan nila sa James Pares. Kaya yun na lang din ang ginamit kong pangalan niya. Sa dami ng customer yan, malakas sa sabaw. Hindi lang siguro 3 drum mauubos sa maghapon yung sabaw na yan. Pagdamag lulutuin yun. Tapos yun na, continuous na. Pagkaluto, tad-tad, tinda. Pagkaluto, tad-tad, tinda. Kasi naaagapan eh. Kaya minsan, madalas kami nauubusan ng karne. Ang napapaubos kong karne dito kasi hindi ko alam kung ilan kilo ang isang baka eh. Kasi ang isang buo, mahigit 200 eh. Kaya ang deliver sa akin, minsan nagiging kulang-kulang 700. Yung 3 buong baka. Ayun yun, 24 oras mapapaubos ko yun. Kaya binabalik-balikan siguro ng customer gawa nung hindi tipid sa karne. Talagang binibigay ko talaga yung gusto nila. Kaya yun siguro ang isa sa binabalik-balikan nila at saka yung kanin na puno yung mangkok nila, hindi yung pinakalusan. Basta yun siguro binabalik-balikan nila kung bakit balik-balik sila rito. Aalis yung mga customer ko, busog sila. Ang James Pares, walang piling oras eh. Continuous, wala akong makikitang mahina eh. Mapaumaga, mapatanghali, mapagabi, mapahapon. Continuous yung tao, hindi nawawala ng tao. Lagi sila nandito. Balik-balik sila. At saka unang-una, yung init, kailangan mainit yung sabaw. Kaya ang gamit ko, kaya tinawag na pares, usok, yung sinasabi nila, gawa ng kahoy. Kahoy ang ginagamit ko sa pagpapakulo ng karne para mabilis lumambot. At saka sa pagpapainit sa sabawan, talagang kahoy, kaya kulong-kulo siya. Ginamitan ko siya ng tangke, kahit anong lalaki ng tangke na LPG, hindi kayang palambutin yung 50 kilos ng 3 oras. Siya lang. Nag-start ako sa pagtitinda ng mami noong 1999. Ang bili ko pa lang ng karne noon, 65 ang kilo noon. Puunan ko noon sa 1,000, 2,000 lang. Lahat-lahat. Yun ang pinaikot ko ng pinaikot noong time na yon.
na nag-start ako ng Cavite, nagtinda ng mami, ako napunta sa ito, pero hindi basta-basta madalagpasan yung mga at yung pagdadaanan mo ng pagsubok bago ka makapagtinda. Magtitinda ka ng madaling araw, tapos mamamalingki ka, wala kang tulog, wala kang matutulugan sa bangketa. Ang ginagawa ko nung time na yun, hindi pa bawal matulog sa sinihan. Kahit maghapon ka, hindi ka palalabasin. Pag napupuyat ako, magdamag ako magluluto, tapos titinda mo pa yun hanggang alas 10, magbubukas ang sinihan, alas 10, alas 11. Doon ako sa sinihan matutulog sa harapan na mismo para hindi ka maistorbo. May time na mamamaling ka, pupunta ka Divisoria. Imbes ako na-hold up sa jeep, yung time na yun. Pamamalingki ko, wala. Buti na lang, may mga mababait sa Divisoria na suki, uutangin mo yung ingredients, uutangin mo yung karne para makatinda ka ulit. Ang hirap yung nag-i-start na ganyan magtinda, hindi basta-basta. Dahil marami kang pagsubok na dadaanan. Andiyan pa yung huhulihin yung gamit mo. 5 beses na huling gamit ko, sidecar ko. 5 beses yan, yung panahon na yan. Kaya kukunin mo doon sa, sabihin sa'yo, nahuli ka, madaling araw. Kunin mo doon sa City Hall, wala naman City Hall. Pupunta mo doon sa sementeryo, wala naman. Madalas dumarating yung pagsubok na sa buhay ko na gusto ko nang sumuko. Lalo na yung gipit na gipit ako na wala akong matatakbuhan. Kahit kanino, malapitan. Nahirapan ako magbiyahe-biyahe na layo ng Divisoria, nanggagaling lahat ng items sa Divisoria. Ang ginawa ko, binaba ako sa Maynila. Nag-start ako dito sa may PGH, paikot-ikot ako hanggang dito sa may MBI, hanggang dito sa may US Embassy. Mag-start ako sa umaga, US Embassy, hanggang doon sa Sulaiman, pabalik. Pagbalik ko, ubos na yan. Araw-araw ganun ang ginagawa ko. Hanggang sa napadpad ako sa Roas Boulevard dito sa may kanto ng Pedro Hill. Ang mga naging customer ko dyan naman, mga taxi driver, mga jeep, driver. Mag-i-start ako ng alas 6 ng umaga, ubos na yon hanggang alas 10 ng tanghali, ng umaga din. Nauubos ka agad sa dami ng customer. Clearing na, nagbawal na yung yung sidewalk sa mga kalsada. Ayun, napunta ako dito sa Maria Orosa Street dito sa Malate. Nahanap pa rin nila ako. Dito ako nakahanap ng pwesto na yun, natuntun pa rin nila ako. Binabalik-balikan pa rin nila ako. Hanggang sa dumadami, nalaman na nila nandito. Yan, nandito na ako ngayon sa Maria Orosa. Continuous po. 24 oras, lagi po silang nandito yung mga customer. Dinadayo po talaga nila dahil nandito na yung pwesto ko. Pares, tsaka buto-buto lang talaga ang paninda ko, tsaka mami. Yun lang ang binabalik-balikan nito. Araw-araw yan, tsaka sa gabi. Yun. Tsaka yung unlimited yung sabaw ko, pero timplado talaga yun siya. Talagang hindi ko tinitipid sa timpla para kahit na magdagdag ka ng tubig doon sa sabawan, yung pa rin yung lasa niya. Kumpleto pa rin yung ricado na binibigay ko doon sa pag-serve ng sabaw para maintain yung lasa ng sabaw. Kaya kahit na paulit-ulit sila mangingin ng sabaw, nandami pa rin sabaw dahil yung lasa nandun pa rin.
Nagtataka rin ako gawa nung kahit na street foods lang ito, dinadayo ng mga celebrity din. Katulad nila Flowgy, sila Kim Badger, sila Boss Toyo, saka si Omar Baliw, Miss Manila, Philippines. Na dumayo rito tulad kagabi. Kumain sa rito kahit na umuulan, nandito sila. Marami sila. Malalayong lugar, minsan gagaling pa ng Caloocan, minsan yung mga Bulacan, iba-ibang lugar, Pandakan, yun, madami. Puro riders po ang mga customer ko rito. Galing pa po kami ng Tondo. Galing pa kaming King po. South sa Las Piñas. Worth it yung pagdayo. Karne niya, napadula. Grabe, solid sa laman. Ulit. Kasi nakikita nila doon sa Facebook ko. Tapos yung iba naliligaw dahil tago to sa Maria Orosa, nasa gitna. Dati nang problema ako, wala akong mga masyadong customer. Pero ngayon, nauubusan na ako ng paninda, nauubusan na ako ng mga karne. At saka, iba na ngayon, umangat na, nag-level up na yung James Pares. Dati ako lang mag-isa nagtitindi. Tapos naging dalawa. Tapos nung mga ilang taon, dumami na, nakakuha na rin ako mga empleyado. Katulad ng mga ngayon, ang empleyado ko sa gabi, 16. Ang empleyado ko sa araw, 16. Ang sahod nila, 700, libre pagkain. Malaki ang naitutulong ko sa mga walang trabaho. Nabibigyan ko sila ng hanap buhay. Pero pinipili ko yung talagang kinakapos sa buhay. Yung sila ang binibigyan ko ng hanap buhay. Kaya, ayun, sa awa ng Diyos, nagtagumpay ako. Marami ako natutulong ang mga walang trabaho, lalo ngayong pandemic. Nagpapasalamat ako dahil nagtagumpay din ako dito sa James Pares na to, gawa ng sa palipat-lipat ako nagtitinda na kasi sidecar lang siya eh. Paikot-ikot lang yung sidecar ko kung saan-saan. Kahit saan ako mapadpad, hinahanap pa rin nila ako.